Hi guys! Welcome sa ating bagong lesson. Ito ang When You Say Nothing at All ni Ronan Keating. Sa lesson na ito, tuturo sa inyo yung intro, chords, strumming pattern, at saka yung plucking pattern. Pero bago tayo magsimula, kung bago sa channel na to, please pakipindot lang subscribe button, ganun na rin notification bell para maging updated ka sa mga gagawin ko pang videos na katulad nito. Okay? Simulan natin kagad. Sa intro at saka sa verse ay isang chords G, D, C add 9 at saka D. Pero para mas madali, tawagin lang natin yung C add 9 ng C. Okay? So, ganito ang intro natin. Nandiyan naman yung ating guide kung paano kakalabitin. Yung G, nakalagay dyan, 6, 3, 3, 2, 3. Okay? 6, 2, 3. Ganun ang kalabit sa G natin. Tapos sa D, 4, 3, 1. Tapos yung pangalawang 1, susunod natin pinky sa 3rd fret ng 1st strings. Okay? Ganon. Bali ganon. Sa G muna. Tapos D. Tapos C, tawagin natin C. Ganyan natin ha, kagaya ng G kanina. Sa baba lang ng G, okay? Bali, ang kalabit natin 5, 5, 3, 2, 3. Okay? Tapos D, 4, 3, 2, 1. Yung pag sa 1, i-hammer nyo to, yung pinky sa 3rd fret ng 1st strings. Bali. Okay. Sa G ulit. D. Tapos C. Ito yung nangat nyo, dalawa. 5, 3, 2, 3. Tapos D. 4, 3, 2, 1. Hammer. Okay. Pag mabagal, okay? Yun, ganun ang intro natin at saka sa verse. Sa verse, 4 na beses yata yun, no? Tapos, dadako na tayo sa refrain bago mag-chorus. Bale, C. Okay? Yun ay sa C, ang kalabit natin 5, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. Okay? Okay? 5, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. Tapos D, na next chords niya, ganun din. Nabago lang sa bass, sa 4. 4, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. Okay, pagsamahan natin dalawa. Tapos sa G, sunod doon, G. 6, 3, 2, 3. Tapos D. 4, 3, 2, 1. Hammer. Okay? G muna. Ganun din sa, tipan natin sa G. Ganun din sa verse chords. 6, 3, 2, 3. Tapos sa verse chords din natin, yung D na pangalawa. 4, 3, 2, 1. Hammer. Okay? So pag pinagsama natin yung 4 so far sa refrain, 5, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3, 5, 4 pala,
3, 2, 3, 1, 2, 3. Tapos, G. Yung C, susunod doon C. 5, 3, 2, 3. Tapos D. Ano ba to? D7 o D9. Ano man siya, basta ang kalabit natin, 4, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. Dalawang beses na ganon. Tapos simula ulit bass, bago pumasok ng chorus. So, ulitin natin ang refrain. Okay? Pagkatapos ng chorus na, so ang strumming pattern natin, down, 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 up. Down, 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 up. Bale, G. So, G, D, C9, dalawang beses, parehas na, istag-isa lang na down, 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 up. Bali ganito. Repeat. Ito na yung pangatlo, G, D pa rin, tapos C, dalawang beses sa C, at saka sa D. Dahil ka ito. Dalawang beses. Dalawang beses din sa D. Tapos, E minor. Tapos, D over F sharp. Okay? Ulitin natin yung pangatlong sentence na yun, ha? Bali, G. Tapos, C add 9. C na lang. Bagsak sa D. Tapos, balik sa intro. Tapos, verse number 2, refrain number 2, chorus number 2. Okay? Tapos, may interlude siya na bago ang chords niya. Naging, sa chorus muna tayo. Tapos papasok tayo ng interlude. Three times.
Tapos, balik sa chorus ulit. Sumingit lang yung interlude na yun, okay? Pagkatapos ng chorus number 3, doon na nagtatapos ang ating lesson. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli, sana nagustuhan niyo po. Maraming paalam. Bye-bye.